210cc conversion mga bossing sa TMX 125 Alpha from Villasis, Pangasinan. Iniwan na ni Kabro. Ayan, itong kanyang TMX 125 Alpha. Dahil yan, hindi natin matatapos ngayong araw na to. Yan, baka bukas na niya makukuha to. Dahil dun sa cylinder head, nasaan yung cylinder head niya, ay nagport pa tayo. Medyo natagalan tayo sa pagpuport nito. Yan, CG200 big bulb 3227 big bulb. Ayan po yung kanyang, tanggalin muna natin para makita ninyo yung pagkaka-port natin. So hindi pa to talaga yung totally na pulido na port mga kabro. So pinagpa-praktisan ko pa lang to. Okay, yan oh. Tanggalin natin yung mga balbula. Yan, yung mga balbula niya 3227 CG200 big bulb. And then ito yung kanyang pinort natin na cylinder head. Yan. Ito yung kanyang intake exhaust. Ito yung kanyang exhaust. Ayan, na-port na natin. Hindi pa siya ganun kakintab mga bossing, pero naubusan tayo ng liha. Yan, pero pwede na. Ito naman yung kanyang intake. Yan, intake. At yung kanyang manifold, ipinantay natin yung butas ng manifold sa bandang intake. Yan. Alright. Iyon oh. Intake, pantay na pantay sa manifold at sa bandang intake. Yan. Then yung exhaust, yan siya. Okay. Yan. Nakaport. Tapos 6.6 na cam ang ginamit ni Kabro. Ayan, 6.6 na cam ang ginamit. Tapos nabuo na ni Brother Lito. Pinabuo ko na kay Brother Lito. Habang binubuo niya is pinuport ko to kanina. So natapos naman natin i-port. Ayan. Tapos yung kanyang sigunyal ito. Nakabit na rin na Brother Lito yung sigunyal CG200. Yung kwan nito mga kabro, yung timing gear stock pa rin niya. Yan, stock na timing gear yung ginamit natin dyan. Tapos yung cams 6.6. Okay, tapos yung kanyang cylinder block 65.5 mm. Itong kanyang cylinder block. Yan, 65.5. 196 cm lang, pero 65.5 yung kanyang piston. Yan, yan o. 65.5. Okay. Dito naman, TMX Alpha 125 iniwan nung Sabado. Maingay yung timing gear, hindi umaandar to nung hinihatid nila. So ang problema niyan, primary coil. Tapos nung nai-battery operated na ni Brother Pern, CDI, 4-pin CDI, umandar. Tapos maingay yung makina. So timing gear, nagpalit tayo ng timing gear. Tapos yung block pinaribor. Yan, valve seal. Okay? So ayusin pa yung mga handle switch niya para smooth. Itong mga handle switch niya kasi puro matitigas na. Hindi na siya smooth. Okay, si Kuya from Kalasyaw. Tapos na yung motor niya. TMX 155 overhauling. So tinest drive lang ni Brother Pern. Ayaw. At dito naman tayo update din dito sa bahay. Tapos na yung project ni Mang Tomas. Mang Tomas! Tapos na ba yung project mo, Mang Tomas? Medyo. Ayun, nagwawalis na. Mukhang tapos na yata yung tiles niya. Alright, tapos na yung tiles ni Mang Tomas. Ayan, si Pare Jeric. Sa yung contractor na, mekaniko pa. Alright. Nice. Tapos na yung tiles. Okay. Ayun yung motor ni Kuya from Kalasyaw, Pangasinan. Punta natin. Yan. Okay, update lang mga bossing. Sarado pa lang kami sa Huwebes. Yan, Huwebes, Biyernes, sarado po kami. Mag-open na po kami sa Sabado. Okay, Huwebes, Biyernes, sarado po kami. Ito na yung motor ni Kuya from Kalasyaw. Oh. Yun oh. Smooth. Gawang Fern. Yan. Okay, may nakikita ako dun oh. Bro yun oh. Yun oh. Takka bro oh. Rebo nga. Revolusyonan nga natin. Ayos. Quality brother. Nice. Oh, oras na. From Kalasyaw si Kuya. Boss, alright. Alright. Thank you, bro. Salamat Kuya. Oh, si Boy Tanso. Ayan, marami nang naipon na tanso. Medyo. Okay. Yan o.
Day 2. Alright, so tapos na yung 210cc conversion sa TMX 125 Alpha from Villasis, Pangasinan ka bro. Bustamante, pwede mo nang alaan. Okay, pandarin muna natin. So si Kabro, nauna niyang in-order block ng 250cc. Kaya lang masyadong matrabaho na yon. Masyado nang matrabaho dahil ipapalipat mo pa yung butas tsaka yung stud bolt, o kaya yung butas lang ng block, o kaya yung stud bolt ang ipapalipat mo kasi hindi sila magkatapat doon sa stock na stud bolt ng mga ganitong motor. Kaya ang ginamit nating block dito 65.5 galing kay pare Jeric. Ano pare? Wala ka nang kakabit sa motor mo? Wala na, ginabit na natin dito. So kung susumahin natin to, nasa siya 210cc. Okay, sa TMX 125 Alpha, yung kanyang ginamit na cylinder head, big valve, 3227. Tapos, nag-port pa tayo doon sa kanyang cylinder head. Intake, tsaka exhaust. Okay, start natin. Naglolo ko pa tong susyan nito eh. Iyon, ayun, nag-placer. Kapag nag-placer, ibig sabihin goods na. Start natin. Iyon, no? Okay, nakakams pa pala to mga bro, 6.6. Ayan, kaya maririnig natin, medyo may lagitik siya. Ayan. Kung bakit ganun yung tunog, kasi yung plastic, yan, nabubugahan ng tunog ng tambutso. Yan. Yun. Okay. Yan. So mamaya kukunin na ni Kabro yan after lunch.